bayanihan, hindi bayanihan. Dumating pa sa puntong ang braso ay may bayanihan. Bago magkalimutan, huwag magsabilitan, walang papalitan, hindi to katatawanan. Huwag kang maniniwala sa paligid mo, Hindi lahat ay mga naririgan, nakikita mo. Isang-isang isipin to, Piliin mo ang iniidolo, ang ginagawa at dahil binibigay. papusan ay hindi ganon kadulas. Hindi makata sa Pinas. Kumusta ka na idol? Ako nga pala si Elmer. Ikaw ang aking idol, ang idol ko na rapper. Mula nang marinig ko ang kanta mong simpleng tao, ako ay nabaliw nung nilabas mo pa yung Lando. May bago ka bang album? Pengen naman ng kopya. Meron ako nung luma, ang kaso nga lang pirata. Sumusulat din ako, marunong din ako mag-rap. Gusto mo ipadinig ko sa'yo? Huwag kang kukura, bilang ikaw ang idol ko. Pati rin yung stick figures, bihira lang kasi sa Pilipinas ang matikas. Mabilis ka magsalita pero gangsta ka ba? Meron ka na bang baril? Nakulong ka na ba? Ako rin hindi pa, pero bukas baka sakali. May gang doon sa amin, susubukan kong sumali. Basta tandaan mo lang, ang pangalan ko ay Elmer. Ikaw ang aking idol, ang idol ko na rap. Huwag kang maniniwala sa paligid mo, Hindi lahat ay mga todo. naririgan, nakikita mo. Isang isipin ko, Piliin mo ang iniidolo, ginagawa at dahil binibigay. papusan ay hindi ganon kadulas. Hindi makata sa pinalaknay na nung balita, narito ka rin pala. Buti na padaan ka, magpapatato ka ba? Nakikita mo ba to, ang mga bago kong tato? Mas maangas daw ang rapper pag marami kang tato. At makabayan ang dating, isa pa cool ka. Nagpalagay ako ng wataw at may black hole pa. Kasi sasali ako sa pa-audition ng isang rapper at maging isang artist sa kanyang bagong record label. Ilan ba ang natanggap? Siguro mga 50. Binigyan kami ng ticket para daw aming ibenta. Medyo malabo, ang sabi niya may album pa. Eh bakit hindi niya malabas ang album niya? Baka naman busy lang, kaya parin isi lang. Kasi mga mayabang